Dadakad ganyan po sa takis ko. Ay, diba guys? Dati di, mamin tayo nga nakapipita. Pagdulamin namin. Masita tamaramanan pati to'y dila pero may nga agsanaksa agaro yun pare dito'y bibig ko kakaslan na bisilan namin day to'y niwat ko para man mampayla ang baring maulit ko baka gulpit kaplan maglikpoksit ko di kaya ko gawak sa ihilan ko di agap not mandil pa sa ice cream mo. Ulitin ka si bumata. Ice cream! Manong agwal kong nalaing ka apod no danagimas unay daytoy ice cream mo apay ayaan yati sikreto tasap sa bali ta ice cream mo para man mampayla ang bareng maulit ko baka gulpit kapnan maglipoksit ko di kaya ko tugawak sa ilan ko di agap not manggil pa sa ice cream mo para man mampayla ang bareng maulit ko baka gulpit kapnan maglipoksit ko di kaya ko tugawak sa ilan ko di agap not manggil pa sa ice cream mo.